Wenelyn, di na ulo mayo sa'yo. Pagsoy, tinami karon eh. Munod na sa'yo. Kasi may pagkain ka. Hindi ka na tinigilan. Pero sa'yo. Guys, kakatapos lang namin kumain and we're going to Bakua. Tara guys, pasok tayo dito sa ice cream. Dito na. So hi guys, nandito kami sa ice. Papasok kami dito. Sobrang lamig. Dandan mo lang. Ang lamig dito, guys. Labas na kami guys kasi ito nilalamig na. Welcome to Dinosaur Park. Ayan guys. Akyat kami dito sa may Dinosaur Park. Hi guys, nandito kami sa Dinosaur Park. Say hi to my vlog. Hi. Hello. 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 Hello, こんにちは。Konnichiwa. YouTuber。生まれどこですか？生まれはどこ？フィリピンです。僕は日本。あ、ごめんなさい。ではですね。Ano yan, Mick? Sasagutan? Yung binigay niya sa kanya. Sasagutan kasi niya yan. Alam niya na daw yun. Hello!
Stegosaurus. Yan. Ito yung buto niya. Ito pwede po sa ano, hawakin po. Yan. Masay mo yan. Ito po. Mosasaurus. Mosasaurus. Ito. Pero, Ceratosaurus. Ito naman, Siphonosaurus. Spinosaurus. Galit siya. Oh my gosh. Nasa bus na kami at pupunta kami ng blueberry farm. May zipline din po dito. Ayan guys, nandito po kami sa blueberry farm. So, ayan guys, namimitas kami ng blueberries. Nasa bus na kami. We're going home na. That's it for today's video. Thank you guys for watching. Yan yung maipapakita ko for this vlog. And sana nag-enjoy kayo sa aming video. Sobrang init kasi dito. Ano, makinig kayo. Galing dito. Magkakawag na. Yan. Magkakawag na. Magkakawag na ship. Ay! Ayan. Mo. Ah. Pig. Ah. Ano? Ano nga yun? Mo? Ah. Mo nga ah. Cow. Cow. Anong cow? Sa Japanese ang cow. Kao. Oh, ano? Muka. Cow. English yun. Hello, bye. Yan guys, for today's video. Sana nag-enjoy kayo sa aming video. Sana mag-subscribe kayo. Don't forget to like, comment, and share. And see you on my next video. Bye! Sa mga hindi pa nakaka-subscribe, don't forget to subscribe. Yan. Lalakad na kami. Papunta sa sasakyan. Ba't yan? Ay, Diyos. Alam ko to.